Pero inyo, itong mga gunggong na basher na ito, kung hindi ba naman tanga, puro, puro pagbabanta eh. Seven, 72 hours ka na lang, may warrant of arrest ka na. Mga hindot kayo, asan na yung warrant nyo? Pota. Pota naman eh. <laughs> ining naman yan. Lintik na warrant yan. Tagal na yan! Eh, bakit di nyo madala rin eh? Andi ni naman ako? Oo. Oh. Oo. Oh. Di puro kayo daldal. -dal. Puro bunga nga ang nalalaman nyo. Eh, hindi nyo nga masabi tunay na yung pangalan na eh. Sabihin nyo pagka hindi pinuntahan ko kayo sa bahay nyo, tinuntog-untog-untog-untog-untog-untog-untog ko yung mukha nyo. Pagka hindi ko nilamotak yung mga pagbumukha nyo at binunot ko yung dila nyo, ewan ko na lang. Mga buisit na ng Yes, mauuna pa ako mga kapag labas ng warantong paris. Mauuna pa ako mga kapag labas ng 40 paris. Mauuna pa ako mga kapag labas ng 40 paris sa kanila. Norman Mangusing, di makakain, di makatulog at bumagsak ang timbang ayon sa NBI. Pakinggan natin ang flash report ni Ka Anton tungkol sa kalagayan ni Norman Mangusing. Ang flash report nito ay isang unscripted. Ganap na alas 9.30, linggo ng umaga, Mayo 24, 2020. Norman Mangusin alias Francis Leo Marcos o FLM ay hindi na halos narutulog. Yan ay ayon sa isang insider at anya, grabe ang inilaglag ng kanyang timbang. Hindi siya nakakakain at yan ay isang masamang pangitain. Sinikap na ilang malalapit na kasama ni Norman na siya dalawin at hatdan ng pagkain kahapon. Sa kabila ng matyagang pag-aantay, hindi sila pinapasok. Para sa kabatiran ng mga tagasunod ni FLM, lunes hanggang biyernes lamang ang araw ng dalaw at pagtanggap ng dalaw sa NBI. Sinisiguro naman ng ating NBI insider na hindi maiisahan ni Mangusi ng NBI kung sakaling sadyang pinababagsak nito ang kondisyon ng kanyang katawan. Dahilan para ito ay mailabas sa selda at mailipat sa ospital. Anya, Batid nila ang ganitong estilo at kung sakali mang dapat i-confine si Mangusin sa ospital, hindi ito makakatakas. Well, sa ganap na makatanggap ako ng mga karagdagang ulat hinggil sa kanyang kalagayan sa loob ng detention cell, yan naman po ay agara nating ihahatid sa inyo. Ito si Anton Israel. Maraming salamat po. Mga kaibigan, naghihinala ang mga NBI na baka sinasadya ni Norma na di kumain at magbuyat para magkasakit. Meron tayong tinatawag na kriminal malingkaring kung saan nagpapanggap ang mga kriminal na may sakit upang mabawasan ng kanila sintensya. Ang unang alibawa ay si Vincent Gigante, boss ng isang crime family sa New York. Nagpanggap siyang baliw upang mabawasan ang sintensya niya. Umabot pa ito sa pagkausap niya sa mga parking meters para lamang magpanggap. Kenneth Bianchi. Nagpanggap siya na may multiple personality disorder o dissociative identity disorder. Kung saan ibinintang niya kay Steve na kanyang alter ego na ito ang gumawa ng mga murders o pagpatay. Pero hindi ito umubra at sinintensyan pa rin siya ng habang buhay na pagkakakulong. Sa ngayon, walang sino man ang nakakaalam ng plano ni Norman Mangusin sa loob ng NBI. Kung meron kayong teorya, ilagay niya lamang sa comment section below.